Hindi pa siya retokado niyan. Pakita mo na rin yung mukha. Ba't naka-lipstick ka dyan? Gagi, kissable yan. Compare mo nga. Candy. Kukuha muna tayo ng mga content dito, mga sir, pupunta tayo dito. Papahita ko sa inyo yung pool. Ay bro, Basta balita. Karating mo lang? Oo, nag-tricycle ako. Ba't hinahanap mo? Nahanap ng Google Maps. Pati yung driver hindi alam, boy. Yun, no? Iba na gamit niyan, hindi na cellphone. Asenso na tayo, boy. Pagka-vlogger ka, asenso ka minsan. Pasukin mo na yan, pasukin mo na. Pag isang taon ka na nagse-cellphone, mag-ano ka na. Wala lang akong pandaw, bago mga Ano to? Katas ng OT. Charing. Video. Vlogger. Ihahanap kita ng chicks, boy. Kailangan. Asero. What the fuck? Nakita ka dito, Ron. Malinaw. What's up, yo? Malinaw. Sir. Kita ako sa sir. Manager, kita rin dito, manager. Kita. Alright, Bigol Express. Specialty na TS. Ano na tayo mo, Big D? Ayun, gravy. T-bone steak. Taga-ihaw namin, no? Para mo lang. Para i-gilit mo lang siya. Okay, hindi mo siya lulutuin. Kung lady, gilit lang. Bigyan mo ako ano, platter. Ito, yung mga naghihintay sa pagkain. NANI?! Kamusta? Bata! Ba't ka natutulog dyan?
Punta kami doon mamaya, doon kami mag-chat. Dami pa namin alak, dami pa namin ubusin. So, balik tayo. Babalik ako mamaya. Ciao! What's up mga sir? Lasing na kaming lahat. Ayan, nagbibilyar pa rin sila. Ayan. Nakikita niyo yung mga... Ayan. Nagbibilyar pa sila eh. Pero anyway mga sir, no, nandito tayo ngayon sa Farmwoods Resort. Ito yung tipong mag-vlog kapag lasing na sila. Napakaingay na dito, promise. Ayan sila. Guys, kung ano-ano na pinag-uusapan nila dito, mga sir. Lasing na sila lahat dito. Maghahanap tayo ng ano dito. Kasi tato na to. Actually, pogi yung boyfriend nito. Sino na naman to? Madam, kamusta boyfriend mo? Wala pa akong kilay ngayon. Hindi ba natotrauma yung boyfriend mo sa akin? Trauma na. Guys, ang pogi ng jowa niya, guys. Tol, may bago ka bang papasukin ngayon? Boy, papasukin ko yun, boy! Pasukin mo na yan! Hinihintay ko lang matulog, papasukin ko talaga yun! Sino ba yan? Yung boyfriend niya. Ang gwapo! Ang pogi! Tol, mukhang nagbabago ka na ng pinapasok ah. Hindi, bro. Lalaki tayo lahat dito, pero mabango talaga siya. Wala akong magagawa doon. Brad, pausan lang siya pero... Ang bango talaga. Ito pang isa oh. Ang masasabi mo sa boyfriend? Sarap. So, sir, no, sabi sa inyo masarap yung boyfriend nito ni Nike. Papakita ko sa inyo. Ayun na. Tol, pasukin mo na! Papakita ko sa inyo, papasukin ko na to, guys. Ito yung sinasabi ko, papasukin ko na to. Hindi ba papasukin mo? Marami kayo ito. Uy, napagod. Ang bango. Nakakita nyo, mga sir, no? Gwapo talaga, mga sir. Ayun na. Ayun na. Ay, grabe. Masayan bukas. Manager! Manager, risky. Hindi naman ah. Love stop up. Uy, huwag ganun. Kumandong. Reset, GTN, reset, tapos magpataan. Kanina pa kami umiinom ito kadarating lang ito, di ba? Bakit ko sasukan? Wala na nakakita ko sa ako sa sunod. Ito. Anong taas mo? Taas baliw. Lagi lang. Masabi ka. Ako talakdo ka. Kaya ng isang vlog pa. Yung tingin sa akin din. Bawal yun. Babe, Tanggero, asig ka. Grabe yung tanggero eh, oh. Wala nakakatangge. wait na kapuno ka. Hindi ka mag-aaral ng tinatawag to. Hindi ka mag-aaral. Hindi mag-aaral no? Yes, sir. Vlog is on, sir. Ay, gising ko lang, mga sir. Naglalangoy sila. Uy, bayang, ang puti mo dito, boy. Ano, sir? Kamandang ka eh. Walang kumandang eh, mga gago. Mga bobo! Yes sir, no? So wala tayong cam ngayon. Shot mga guys, no? Tanghaling tapat, kagigising ko lang. So yung cam ko nandun sa taas dahil wala nang memory. So hindi na magamit, phone muna tayo. Magdidonate ako ng pics mamaya. Peace! So
mga sir, no, aalis na kami dito sa resort. Yung isa namin tropa, tulog pa. Papakita sa inyo, iiwan namin. Alis na kami. Bye-bye Mario. Bye-bye Mario. Bye-bye Mario. Tulog pa. Tulog pa sir. Busy sila. Ano, binalay ko, tatanungin ko. Didiscuss sila kung sino mauuwi. Ano plano? Ano sir? Ano yun sir? Tayong pulutan, no? Ano yan eh? Kasi sabi puso daw eh. Si Boyet eh. Si Boyet, inaanap din yung Apir kaya kailangan umuwi eh. Pero nagpaalam naman ako kay Aubrey. Sabi niya okay lang daw kahit bukas na umuwi. Kasi wala naman daw pasok. Masarap ito agad. Pakita mo na rin yung mukha. Ba't naka-lipstick ka dyan? Gagi, kisa mo yan. NANI? Compare mo nga. Zach! Sir, uwi na. Paalam. See you next time. April, attorney. April. So, guys. Uwi na kami. Uy, sabay tayo eh. Oy, ingat kayo. Oy, nasa ka ba? Ano ba? Babay na kayo, Paalam. Babay ka muna. Ano babay? Hindi naman iinom na yung mga may mga pasok ko siya. Guys, nagbabay na ako kay bro. Team Zoe!